Dear Lady Love TV Poor wife of a womanizer. Tunghaya na po natin ang ikalabing apat na bahagi. Ibalik mo na nga sa akin yan. May cellphone ka naman, bakit hindi yun ang... Kalikutin mo. Pagalit na yan sabi at padabog na umayos ng opo sa kama. Picture mo ang gusto ko makita. May masama ba ron? Seryoso kong sabi na ikinataas ng kilay niya. Lagi na lama ako sinusungitan nito. Ano bang gusto nito? I smirk and I start looking at her phone albums. Tiningnan ko yung first album. Puro picture niya kasama dalawang babae. At sino sila? Close na close kayo dito oh. Ani ko at pinakita ko sa kanya yung picture. Na nakatayo silang tatlo. Tapos nakayakap kay Sarah yung isa. Habang si Sarah, yakap ng isa na mukhang bata pa. Pinakabata sa kanila. Eto si Sam at eto si Sassy. Nakangiti niya sabi habang itinuturo niya yung pig. Si Sam yung nakayakap sa kanya at si Sassy naman yung yakap niya. Ano mo sila? Hindi ko mapigilang hindi magtanong. Wala siyang kapatid na babae. Alam ko siya lang nag-iisa. Kapatid ko. Tipid niyang sabi na ikinataas ng kilay ko. Kapatid? Gulat kong tanong sa kanya. Dam, ako na niloloko nito. Eh halos alam ko ang tungkol sa kanya. Ang pagkakaalam ko, only daughter siya. Pero bakit hindi ko sila nakita nung kasal namin? Your only daughter, how come? Naguguluhan kong tanong sa kanya. Um, oo. Ganito kasi yon. Si dad may kapatid. Should I say twin brother niya? Which is, Tito Glenn. May asawa na rin si Tito. Tapos may dalawa silang anak na babae. Si Sam at si Sassy. They are a perfect family close na close kaming family as in super close. Tapos isang araw, nagmadali silang bumalik ng office ni tita kasi may urgent meeting sila. Pero hindi sila nakarating ng office. Nakita ko umiti siya ng pilit. Ano kaya nangyari? Why? I asked again and stared at her eyes. Nagcrash ang sasakyan nila. Nadala pa sila sa hospital but it's too late. They are died. Nine years old ako noon. Kaya nang mawala sila, nagkaroon ako ng two sisters si Sam at si Sassy. They are my cousins, but I treat them as my sister. I did my best para maramdaman nila na hindi sila nag-iisa, na wala silang magulang at pamilya. Alam mo bang gustong gusto kong magkaroon ng baby sister? Nung malaman kong sa amin natitira si na Sam, I'm so happy tapos meron pa akong two baby sister. Pero masakit na makita silang malungkot. Pagkakwento niya, Now I know I must ask her about her life before. What I mean is, I want to know every piece of details about her. I know some about her but I think I need to know more. Nalulungkot rin siya para sa pinsan niya na itinuturing niyang kapatid. Except sa kanila may kapatid ka? Nagdadalawang isip ako kung itinanong ko sa kanya. Oo, I have two eldest brother. Masaya na yung sabi at nginitian ako. Oo, alam ko may kapatid siya. Hindi ko lang kilala. Kahit kailan, pwede ko silang makilala pero wala akong oras. Kaya hindi ko na pinagkaabalahan pa. Ngayon ko lang nalaman na may kakambal si dad. Tsaka ang saya mo talaga na kasama sila, no? You three looks good together. Very beautiful sisters. I commented. Dad, excuse me. Daddy ko yun, ha? Huwag kang feeling. Asar na yan sabi at inagaw niya sa akin yung phone niya. I'm your husband. Daddy mo, Daddy ko, mami mo, mami ko, ikaw, sa ka lang. Hindi kanila nila pwedeng matikman. Bakit ba brutal niya? Kanina pa ako nito pinatatamaan. Una, binato ako ng battle at sa noo ko. Ngayon naman, binatukan ako. Ang seryoso ng usapan tapos isisingit iyong kalukohan. Ikaw naman ang magkwento. Ram, sinagot ko na yung tanong mo. Ikaw naman, I want to know about you. What's this, slam book? Tanong ko habang hinahaplos yung noo ko. Oo, tsaka mag-asawa na tayo. We need to know things about each other. More, I think. Aniya, ayaw ko. Corny. Pagtanggi ko. Pag may drama, ayaw, wag na lang. Sige na nga, matulog na tayo. Sabi niya na may sama ng loob. Mahihiga na sana siya pero hinila ko siya pasandal sa dibdib ko. Oo na nga, kaysa naman magtatampo siya matutulog. Ano naman kwento ko? Mag-asawa nga kami. Wala kaming masyadong alam tungkol sa isa't isa. Siguro naman siya lang ang walang alam sa akin. Tungkol ba saan? Tanong ko at inayos niya ang pagkakakumot niya at niyakap ang bear na bigay ko sa kanya. Since family yung sinasabi ko, about your family too. Sabi niya at niyakap na mahigpit ang bear na bigay ko. I struggled on what she said. Should I tell her? The very dark part of my life. Okay. My mom. Tatlo kami magkakapatid. Kay dad, apat kami. Maikli kong sabi at mapakla kong ngumiti. Kapag naaalala ko ang bagay na yon, parang gusto kong pumatay. All I know, I'm freaking only son. But yeah, I am. Hey mom, I'm not the only one. But to my bastard father, where to Yeah, he has a son and other fucking woman. That's why I hate him the most. A very hurt part of my life knowing I have a brother. And dumb it. Ha? Huh? Bakit? I mean, paano kayo naging apat na anak ng dad mo? Naguguluhan niyan tanong at tumingin sa mata ko. I avoid my stare on her. I don't want to lie. But I don't want to share about this freaking family. I don't have a father since I known I have them half brother. Let's not talk about that. Change topic. Bilang sabi niya na ikinatingin ko sa kanya. She's smiling at me before she rests her head on my chest, together with a teddy bear. Naiintindihan niya na iniiwasan ko ang mga ganun topic, kaya hindi na siya nangulit pa tungkol rito. How lucky I am to have her. So understanding, even if she's sometimes brutal. Bakit pumayag ka magpakasal sa akin? Biglang tanong niya. Anong klaseng tanong ba yon? Napalunok ako sa tanong niya. Bakit nga ba? I don't know. Maybe because it's my responsibility. Ikaw, bakit? Nauutal kong balik na tanong sa kanya. Um, just like your reason. I don't know. Well, I think wala namang masama kung magpakasal ako sa'yo, diba? Tsaka kung napipilitan ka, napilitan rin ako. Akala ko pa naman pumayag siya na pakasalan ako dahil type niya ako. Okay, next question. What are the qualities of your ideal girl? The truth, Ram. What a question. May ideal girl? Paano napuntang usapan na rito? Ano nga bang gusto ko sa isang babae? Pwedeng pangalanan na lang? Basta babae at maganda. She should be charming, sweet, nice, comfortable with me. Have a self-confidence. Kind sweet, irresistible lips and beautiful. Sabi ko habang nakatitig sa wall, para bang siya ang nakikita ko. And I forgot. She's a jealous one. Childish and stubborn. Dagdag ko pa bago pa siya makasagot. Tama bang ginawa ko? Napalunok ako bago ko siya tingnan. Tinulugan pa naman ako. Bad trip. Magtatanong-tanong tapos tutulugan ako. Huminga ako ng malalim. Siguro mabuti na rin yon para hindi niya na malaman. Inayos ko na siya ng higa sa kama at kinumutan ko na siya. Napangiti ako nang hindi niya pa rin binibitawan yung bear. Good night, my ideal girl. I whisper and I kiss her forehead. I take off my shirt before I lie down beside her. Tulog na siya, kaya hindi na niya na nalaman yung tapless ako. Tsaka sanay ako ng taplas matulog. Pero nang magstay siya sa kondo ko, nasanay na ako na nakadamit. Kasi ayaw niya ng awkward daw. Sam and Sassy, maswerte sila. Hindi lang sila ang nagparamdam sa kanila ng pamilya. Kundi dahil sa tanggap sila ng buong buo ni Sarah. They are so lucky to have Sarah in their life. Sarah and I are different. I can say that we're so different. She wanted to have a baby sister and she accept her cousins well me. I don't want to have a brother. Pero bakit nagkaroon ako ng kapatid na lalaki na hindi ko naman hiniling na magkaroon? Matatanggap ko pa kung kay mama ko nagkaroon ng kapatid na lalaki. Pero siya, never. I don't have a father. I also don't have a brother. Umusog ako kay Sarah at niyakap ko siya. I love hugging her and it feels so good. I love her smile. I love her nose. I love her irresistible lips. I love her hair. I love her sweetness. I love the way she gets jealous. I love kissing her I love every part of her. I love her charm. I love to be with her. I love her attitude. I really love her. I love every part of her. All of her. Do I love her? Linggo na. Yehey. Makakabalik na ako sa bahay ko. Ang saya. Sobrang na-miss ko to. Si Ram kaya? Patay. Nakatulugon ko siya kagabi. Baka galit yon. Ako pa naman na nagsimula ng magtanong sa kanya tapos tutulugan ko lang siya. Bahala siya, eh antok na ako eh. 8am na pala. Bumangon ako, pumunta ako sa bathroom para mag-toothbrush at maghilamos. Kailangan kong gumalik sa kama at ayusin ko tong hiniga namin. Nakakahiya naman kung siya pa magliligpet. Ako yung nahuling gumising. Pinagpag ko yung unan tapos pinagpantay ko rin yung bedsheet. Napatigil ako sa pag-aayos when arms wrapped around my waist and I look at my back. Good morning. I greet him and he hugged me tight. Pinatong ko sa kamay niya yung kamay ko pero hinawakan niya yung kamay ko at nakayakap siya sa akin. Uwi na ko sa amin kasi darating na sila manang mamaya. Ang saya lang. Tinulugan mo ako kagabi tapos late ka pang gumising. Nagtatampo na yan sabi at pinatong sa balikat ko yung baba niya. Sorry, bulong ko. Bakit kasi hindi mo ko ginising? I added, I don't want to interrupt your beauty sleep. He chuckled. Ganon, napangiwi ako. He answer and he kissed me on the shoulder. Sarah, tawag niya sa akin. Ha? Ano yon? Tugon ko. Good morning. Malambing na yan sabi na ikinangiti ko na para bang nasa ulap ako. Ang sarap sa pakiramdam na ganito kami. Namimiss ko na ganito kami. Good morning again, my husband. Nakangiti kong sagot at nilingon siya. Nakangiti siya at hinalikan ako sa gilid ng noo. Kumalas na siya sa pagkakayakap sa akin at ipinagpatuloy ko yung pag-aayos ng bed. Sarah, kuha niya ng atensyon ko. Yes, lumingon ako sa kanya. Nakaupo siya sa sofa na seryosong nakatingin. Sa nakapatay na TV, naupo ako sa paanan ng bed. Uuwi ka ba sa bahay niyo ngayon? Tanong niya na parang may pumiga sa dibdib ko nang marinig ko ang lungkot sa boses niya. Yes, why? Bakit mo na tanong? Sagot ko in a cheerful voice kasi naman Babalik na ako and take note, hindi ako umuwi sa bahay kahit man lang kumuha ng damit. Hindi ako pinapayagan ni Ram, kaya bumili na lang siya for me. One week tapos wala pang maid. Ano na kayang itsura ng bahay namin? Baka naman tumira na ang mga insects doon. Hais, masaya ako na makakauwi na pero nalulungkot ako na ewan. Huwag ka nang bumalik. Napakaseryoso naman ng asawa ko. Hindi ako sanay. Tapos parang ang lungkot pa ng boses niya. Bakit hindi? Hindi naman ako pinapalaya sa bahay niyo ah. Natatawa kong sabi para patawanin siya. Pero hindi man lamang siya tumawa kahit ngumiti man lang. Sabi ng mam mo pwede ka namang hindi bumalik. Total raw mag-asawa naman tayo. Sabi niya pa. Sa isang linggo na magkasama tayo, hindi ka pa naging masaya? Dagdag niya pa at tumingin na siya sa akin at sinalubong ko naman ang titig niya. I can see the sadness in his eyes na parabang bang Sinasabi niya na wag na akong umalis. Ram, napag-usapan na natin to, hindi ba? Magsasama lang tayo sa iisang bubong kapag may sarili na tayong bahay. Ayaw ko na magstay rito kasi naiestorbo kita. I mean, marami kang hindi nagagawa pag nandito ako. Katulad na lang kapag may lahat kayo ng mga kaibigan mo. Tumatanggi ka just because of me. Kung wala akong idea, wala kang iisipin. You can come with them without my permission. For now, i-enjoy mo muna hindi tayo magkasama. Dahil kapag magkasama na tayo, ay assure you na hindi ka basta-basta pwedeng umalis at pumunta kung saan. Tsaka ayaw ko rin sa bahay. Kaya maliligo na ako at magbibihis para makabalik na. Nanlaki ang mata ko na bigla niya akong hilahin papalapit sa kanya. Nalalakad na ako papunta sa bathroom. Napaupo ako sa lap niya. I want to ask you something. Napaka-seryoso niya. Hindi ako sanay na ganito siya. What is it? Hindi na ba makakapaghintayan? Kasi naman alam na lang niya ang gagawin ko. What's your ideal man? He look at my eyes straightly and stare. What's my ideal man? Ano nga ba? Teka, yun yung question ko kagabi ha. Pero hindi niya naman ako sinagot. O baka naman, sinagot niya ako pero hindi ko narinig dahil nakatulog na ako. Magtititigan na lang ba tayo? Tanong niya at napaiwas ako ng tinin sa kanya at palihim na napalunok. That's my question last night. Saad ko na hindi nakatingin sa kanya. Yeah. I want to know yours. Kaagad niyang sagot. Excuse me, why would I tell you? Pagmamataray ko at lumayas sa pagkakaupo sa lap niya. I hear him chuckled. Ano nangyari sa kanya? Baliw na ata. Kanina lang ang seryoso tapos ngayon may pangitingiti pa siya. Ay mo sabihin because I am right. Saad niya na may pasuspense pa tapos Nanlaki ang mata ko sa sinabi niya. What? Hindi makapaniwalang tanong ko sa kanya. Did I hear it right? Grabe ang hangin Oh. Ang kapal na mukha. Siya Like the. Tumayo na rin siya at pailing-iling na tumawa. Ang taas ng pangarap nito. Ang yabang. Ang kapal. Excuse me. You got it wrong. Tinuro-turo ko siya. Got it wrong? Got it wrong ka pang nalalaman. Sabi niya at naglakad papalapit sa akin. Para matigil ka dyan, eto. Ang gusto kong boyfriend ay mabait. Maalalahanin. Maalaga. Gentleman. Okay na kahit hindi siya kagwapuhan basta may takot kay papagad. Hindi naman kasi basihan ng itsura para sa akin sa ugali. Sweet, marunong magtugtog ng iba't ibang musical instruments. Magkakasundo ko sa lahat ng bagay. Ayos sa akin kahit hindi siya mayaman basta magkasama kami. Gusto kong ipapasyal niya ako sa mga province tapos aakit kami ng bundok. I want to experience what's life being an ordinary girl where I can find a man I dream of. Hi, I dream too high again. Don't mind it. Mabilis kong sabi at bawi sa sinabi ko dahil alam kong walang ganun sa panahon ngayon. Tsaka hindi na siguro ako magkaka-boyfriend noon. I have a husband now. And he's different in my ideal man. Hanggang panaginip na lang na magkaroon ako ng boyfriend na ganun. Bakit ka pa maghahanap ng boyfriend? You have me. I mean you have a husband. Seryoso na yan sabi. Kasi po iba yung boyfriend sa asawa in our case. Mag-asawa tayo without knowing each other. Then it's too fast in a short arranged marriage. Magkaibang magkaiba sa term na boyfriend. Kasi po ang boyfriend ay pinaghihirapan na makuha ang babaeng gusto niya. Liligawan, susuyuin. Hanggang sa makuha ang matamis na oo. At nagmamahalan sila. I want to experience how to feel being a girl with a suitor. Ngayon ko lang nagawang mag-open ng ganitong topic sa kanya. Pakiramdam ko ang awkward. Napayuko ako because it's awkward. Bakit ba kasi nasabi ko yon? I never experienced having a suitor because I'm focused on my study. Tapos biglang boom, you're married. Well, I can say no to my parents and they know best for me. Yun lang pala eh. E dililigawan kita. Sabi niya at napakamot sa batok. Ano? Tanong ko sa sobrang gulat. Hindi ko maiwasan na hindi malaki yung mata ko. You want to experience how's the feeling of having a suitor, right? He asked. I nod. Totoo ba to? O pinagtitripan na naman ako nito? Starting tomorrow, I'll be your suitor. Sabi niya pa at ang lawak ng ngiti niya. No way. Protesta ko. Dali-dali akong pumasok sa banyo at sumandal ako sa pinto. Siya? Maniligaw sa akin? Baliw na talaga siya. Bakit niya naman gagawin? Ako ata ang baliw eh. Sinabi ko pang ganun. Ano kaya yung pakiramdam na manligaw sa akin ng isang ram, guwapo at bilyonaryo? No, hindi. We're not yet done talking. Hurry up. Nagulat ako dahil kinakatok niya pa yung pintuan. My gosh, parang slow motion ang galaw ko habang naliligo. Tatagalan ko talaga to. I don't care kung nagugutom na ako basta pagkabihis ko. Uuwi na agad ako. Nasa kotse kami ngayon hate niya ako. Nagpumilit pa siya eh. Tsaka I can say no. Hello? Hindi ako marunong mag-commute. Sarah? Seryoso ako sa sinasabi ko kanina. Pagbabasag niya sa katahimikan. Ram, bigyan mo nga ako na rason kung bakit mo gagawin yon. Shut up. Okay? I don't want to talk about it. Pagalit kong sabi. Kakainis kasi. Ayaw ko nang pag-usapan ng ganyan topic. Reason? Isn't it obvious that I like you? I like you. Mukha niya. Oh wait. Did he said I like you? Sure. Kiligin na ba ako? Tingnan ko siya, palipat-lipat ang tingin niya sa akin at sa kalsada. Kalokohan. Singhal ko at inirapan ko siya. Okay. What you want me to do? Bakit pa napakaseryoso niya? Talagang gusto mo ha? Tanong ko rin in disbelief. Yeah, and do think na wala namang maglalakas loob na ligawan ka kasi kalat na sa school na asawa kita. Wala nang ibang gagawa nun kundi ako. Wow, kakaasar lang ha? Pwes, kung si ka na ligawan ako, gawin mo. Ayoko naman na playboy. Walang modo. Maraming piercing. Arrogante. basag gulero at higit sa lahat. Don't use to me the word, I'm your husband. Nanlaki ang mata ko at nahinto sa pagsasalita. Muntik na ako masubsob ng bigla ang pagpreno niya. What? Sigaw niya. Ugas lang ako makatanong. Anong gagawin? Pangahamon ko sa kanya. Yun lang pala eh, easy. Basta ba oo ang isasagot mo sa akin? He demanded. Ano? Napaka-demanding mo namang manligaw Asawa mo naman. Sabi niya at ninisihan ako. Kakasabi ko palang na wag mong... Sinabi ko bang magsimula ng maligaw? Ay, hindi pa ba? Excited much, Sarah? Chos. Sabi ko nga. Bulong ko ng makaramdam ng hiya. Iniiwas ko yung mukha ko sa kanya. Nakakahiya. Sige, ganito na lang. The day Let's going to spend our time together as husband and wife. Mamaya na kita iuuwi. May pupuntahan pa tayo. Patanong niyan sabi. Saan? Naguguluhan kong tanong. Basta, teka, nagugutom ka na ba? Ang kunti na kinain mong breakfast. Saad niya. No, I'm full. Tipid kong sagot sa kanya. Tahimik lang kami until we reach the big gate. Yes, a big black gate na para bang gate ng palasyo. Sa dalawang gilid ay doon papasok yung mga tao na walang sasakyan. Tapos sa gitna, highway ng mga car. Pinagbuksan kami ng dalawang guard. Mukhang secure ang place kasi ang daming guard at safe na safe ang mga nakatira rito. This is so big. Malaki ang parking space. Bahay niya to? Gulat kong tanong. Hindi pa kasi ako nakakarating sa bahay niya. I mean sa bahay nilang family. Wedding kasi namin sa hotel ang venue din nung pagkatapos ay tumuloy kami sa kondo niya kasi ayaw niya raw sa bahay nila. Tulala ka dyan. Shock You look stupid. Ano raw? Ako, mukhang tanga. Aba, lait. Nakabukas na pala yung door sa side ko. Umaba na ako at I look around. Ang ganda. Parang rest house lang. Kasi napakalaki ng bahay tapos napapalibutan ng guards. Ang ganda rin ng mga halaman, more on trees kaya sariwang hangin. Good afternoon, Master Ram. Nagulat ako nang sabay-sabay na ang mga nakahilerang maids Sabay-sabay silang nagbawat na pahawak pa nga ako sa braso niya. Umilis ang tibok ng puso ko dahil sa gulat. Napabitiwa ako sa kanya at hinawakan ang dibdib ko. Are you okay? He asked with worry. Yes, nagulat lang ako. Hinawakan niya yung kamay ko. Hindi pa kami nakakapasok. Andito pa lang kami sa main door. Grabe, ang ganda ng pinto. It looks so expensive. Everyone meets my beautiful wife, Sarah. Pagpapakilala niya at nginitean ko ang mga maids. Mga nasa 15 plus sila. Ang dami. Kami nga apat lang. Mga nasa 20s to 40 sila. Good afternoon, Madam Sara. Bati nila sa akin na nagbaw ulit. I have at them. Hi, nice to meet you. Sabi ko na nakangiti. Pati ba naman maids ang susosyal? Eh, di siya na ang mayaman. Kasi eh, alisan na ang mga ito. You're so rich. Bulong ko sa kanya. Naiiling na tumawa siya habang nilipat ang kamay niya sa waist ko. And that's opposite of your ideal man. He said in a calm tone mixed by sarcasm. But happy to say that this is my home. My lolo's house. Dagdag niya pa. What? Gulat kong tanong. Ano pa nga ba mga bagay na matutuklasan ni Sarah sa lalaki ngayon ay kanyang kasakasama? Bilang mag-asawa, matutunan na nga kaya nilang igalang at mahalin ang isa't isa. Yan ang ating aabangan sa pagpapatuloy ng ating kwento bukas sa ganito ring oras. Shout out sa lahat nating masugid na taga-subaybay. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsama sa amin sa kwentong ito. Hanggang sa muli, mag-ingat po tayong lahat.